Gagawa tayo ng mango graham ice candy at dalawang version ang gagawin natin. Para sa unang version, meron tayong sweet mangoes, graham crackers, all-purpose cream, evaporated milk, glutinous rice flour, water, sugar, at optional naman ang instant mango powder juice at yellow food color. Para naman sa pangalawang version, meron tayong sweet mangoes, graham crackers, all-purpose cream, cassava starch, sugar, water, at optional naman ang instant mango powder juice at yellow food color. Ang size naman ng ice candy wrapper natin ay 2x10. So, ang unang gagawin natin, maglagay tayo ng crackers at mangga sa ating mga ice candy wrapper. Tapos itabi na muna natin at gawin natin ang first version ng ating ice candy. Maglagay tayo ng 1 litrong tubig sa ating maliit na kawa. And yes, pwedeng gumamit ng malaking kawali o kaldero. Ihalo natin ang glutinous rice. At continue lang paghalo until maluto ang ating glutinous rice. At kapag naluto na, add sugar at haluin ito until ma-dissolve ang sugar. Kung nakukulangan kayo sa tamis, magdagdag lang ng asukal. Tapos turn the heat off at palamigin ito. Kapag malamig na, add all-purpose cream, evaporated milk, and instant mango powder juice. At isabay na rin natin ang yellow food color. And then mix well. Ngayon naman, lagyan natin ang mga wrapper ng ating ice candy mixture. Tapos buhulin natin. Ang height ng ice candy na ginawa ko ay 5 inches. So nasa sa inyo yan kung gusto niyo na mas mataas or mas maliit nito. Tapos i-freeze natin overnight or 2 days. Ngayon naman, gawin natin ang recipe number 2. I-combine natin ang 1 litrong tubig at 1 cup ng cassava starch. Pakuluan naman natin ang 3 litrong tubig. Kapag kumukulo na, add all-purpose cream, sugar, diluted cassava starch, and powder juice. Again, kung nakukulangan kayo sa tamis, magdagdag lang ng asukal. Ipagpatuloy lang paghalo until ang starch ay maluto. Kapag naluto na ang starch, turn the heat off and let it cool. And then add yellow food color. And again, ang yellow food color ay optional lang. Kapag malamig na, ilagay na natin sa ice candy wrapper. Buhulin natin. Ang size naman na ginawa ko ay 4 inches lang. Again, pwede mong gawing mas mataas. Tapos, i-freeze natin overnight or 2 days. Pwedeng overnight lang pero depende yan kung gaano kalakas ang ref nyo or kung maraming laman. Kasi pag maraming laman ang freezer, mas matagal siyang tumigas. Ayan, eto na ang ating mango graham ice candy. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, titikman natin. Ito yung may malagkit na rice. Ito naman yung may cassava, starch. Kung napapansin nyo, pag hinawakan ko siya, ang lambot agad. Ito, mapapansin mo talaga na medyo icy. Which syempre, mas marami yung water nito i-compare naman dito. So, tikman natin. Hahatiin ko na muna. Ayan. Tikman natin to. Oh my God. Hindi ako nagjo-joke. Napaka-smooth. As in. Oh my God. Promise.
super smooth. Mm. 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 Napaka-smooth niya. Ito naman, kita nyo naman na medyo icy pa siya. But, it's okay kasi masarap siya. Okay lang. Kaya na sa gusto na ganito yung texture na icy, na ice candy talaga yung dating niya. Okay lang kasi masarap naman siya. Hindi ka magsisisi pa rin. Pero lang kasi, parang wala siyang bahid ng ice. Sa totoo lang. Narinig niyo yun? Walang bahid ng ice. Oh my God. Try nyo to talaga. Promise. Napaka-smooth talaga niya. Ito, okay naman talaga. Kasi, ito yung masasabi mong typical na ice candy. Baka naghahanap ka ng parang ice cream or creamy texture or smooth texture. Ito siya. My God. Ang galing. Pero ito naman, gagawa din tayo ng version ng cassava starch na hindi masyadong marami yung water. Sige, try natin. Baka mas okay din yung dating. Masarap naman talaga yung may texture na icy. Okay lang. Pero at least may pagpipilian kayo. Diba? Kung gusto nyo, excuse me. Kung gusto nyo na ganito yung texture, okay kung gusto nyo icy texture. Okay lang. Pero syempre, mas mapapamahal kayo kung ganito yung texture kasi konti lang yung water. So, meaning, konti lang yung magagawa nyo. Pero, maganda naman yung texture niya. So, pili lang kayo. So, yan. Sana nagustuhan nyo. Sana may na-discover kayong bago. Ako natuwa ako sa ginawa natin. Pareho silang masarap. Pero, syempre, dun sila sa texture magkaiba. Oh, promise. Sila ang dalawa masarap. Sa texture lang talaga. Ito smooth, ito naman icy. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Salamat! Pwede mong ibenta ng 8 pesos to 10 pesos ang ice candy na may glutinous rice. 5 pesos naman ang ice candy na may cassava starch. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon at bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Ito ang mga cakes ni Miss Angela. Ito naman ang kanyang mga gram float. At meron siyang leche flan. Ito naman ang mga cakes ni Miss CJ. Ito ang mga ice cream roll ni Miss Karen.
At meron siyang mga ground float. Eto naman ang egg pie ni Miss Lailani. Meron siyang cinnamon bread, ice cream, at meron siyang mga cakes. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Nakakatakam at napakaganda ng mga gawa nyo. Salamat sa suporta na binibigay nyo sa channel natin. I'll try my best talaga na lagi ako magluluto. Kasi simula nung lagi ako nagluluto, sumasakit na yung right na kamay ko. Siguro kasi sa pagod, tapos syempre maghuhugas ka ng kamay, nababasa, nalalamigan. Kaya malaking bagay yung binibigay niyong suporta sa Kusina Chef. Kasi kahit napapagod ako, sinisikap ko pa rin na magluto dahil inspirasyon ko kayo. So, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!